Hello mga apo, December na naman kaya silaw-silaw na naman. Galila at samahan niyo ako ngayon at maglakbay tayo sa ibang daigdig. Haha, charot. Tama nga kayo at nandito ako ngayon sa Bayambang, Pangasinan. Timing nga mga apok at opening pa nila ngayon. Matutunghayan ko pa ang countdown ng pagpapailaw dito. Alam niyo mga apok, isa talaga ang Bayambang sa mga inaabangan ko tuwing magpapasko. Dahil bongga talaga ang mga decorations dito. Anto mga apok pinayaganda kalaon na car. Ay galalata, baka dito mo pa mahana ang forever mo. Libre lang pala dito ang entrance fee mga apo. Kailangan mo lang pumila ng maayos. May pila ka mo, taag ka singit-singit awo. Dahil makakapasok ka naman apo. Bibigyan ka naman nila ng 10 minutes para makapag-picture at makalibot sa lugar. Ayala, galala, loob talag. Pagpasok pa lang, grabe, beautiful job, beautiful. Samantalang ako feeling beautiful lang ha, tsareng. Literal na para kang nasa ibang daigdig. Tignan mo naman to, ibang klase, effort. Inspired pala sa Star Wars ang theme nila ngayon. Ibang-iba last year na Ghibli inspired. Out of this world ang atake ngayon mga apok. Oh, di mo kaya. Wow na wow talaga. Tignan mo nga to apo, para kang nasa outer space. Ang ganda. Para mong nahahawakan ng mga bituin. Oops, magganda-gandahan muna tayo dito. Ito pala yung favorite ko. Ang ganda nito. Wala na lang akong masabi kundi maganda. Hindi lang mga Star Wars characters yung makikita mo dito mga apo. Madami pang iba tulad ng mga ito. Ano ba yung tawag dito? Comment down below. Tiyak na kahit di ka fan ng Star Wars ay mai-enjoy mo dito. Dahil kung gusto mo naman ay meron din naman ditong bilhin. Ito na yung sa inyo mga apok. Kulayin nyo na yung mga drawing nyo. Drawing yung lakad. Ay sinasabi ko sa'yo, super sulit ang pumunta dito. Kung kulang mo pala yung 10 minutes na pagpunta at paglibot dito guys, pwede ka ulit pumila para makapasok ka for another 10 minutes. Then kung kulang mo pa yun, dito ka na tumira. Siyempre joke, uwi ka naman para hindi ka hanapin ng magulang mo. Pwede ka naman kasing umulit-ulit mga apok. Basta matyaga ka pumila. At sumunod ka sa mga rules and regulations sa pagpasok dito. Nag-open pala itong mga apok ng 5 PM hanggang 11 PM ng gabi. Kaya madami pa kayong time mga apok. For sure, mag-e-enjoy ang kahit na sino dito, bata man o matanda. Ayun, tapos na ang 10 minutes ko mga apok. Pasyal na lang din kayo dito kung gusto nyo. Apo pagkalabas nyo pala dito sa exit gate, madami pang spot para pagpicturan. Pwede din kayong sumakay dito sa train kasama yung mga chikiting ninyo for only 30 pesos lang. Kaya perfect talaga ang lugar na to kung gusto nyong magbanding ng pamilya nyo. Sige, siren, bye lapok.